Meron po tayo ng official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Waray TV. Kay Sir Ed Verano. Naton nga bisa para sayawan ang aton hinigugma anigin dadasig nga Mayor han Maricon nga bungto han Arteche, the Honorable Roland Boy Ibardoni. Aniyak pa Panis ang Vice Governor han Sinirangan Samar, Governor Maricar Gutisan. Vice Governor Maricar Gutisan. San mga panahon ay kultura ilisan ko mga marino di sa pinapakasiglo at lumabay ilit sa suman at mga waray kapapinda tinapon isanunan ay makupay kuman kurat sa kasarayaw pagpapanayon habis ang bagungay ni nasyon kurat sa lahat tinapon at ngayon bestigin na sana naman di mo makikit at urat sa katupan kanit akalitan ay kung pili mawara papamamino at sarayawan ay urat sa kunan at lahat ng kaliman urat sa nakarip mo bisa kiinsikat hinapon tabi na ang mga karumato urat sa alpapon kasayawan ay kung pinikawan matukahan sa kewaray at kaluhitan ay at mo abilidad yung magsayawin kilipitan mga kasangkayan ang aton matanon visionary mayor at Maricon nga bungto ang Arteche, Honorable Roland Boy Ibardoni. Anya Panis at Vice Governor at Sinirangan Samar, Honorable Maricar Gutisan. sa dipan-dipanin anak pasaraya lang kita nagkadipayan ng karesyuhan di padahal sige at ang itong igaraga kung focus pa ito na yung pagpasunod na at ang anak na kay bakit masunod ka na yabangin pagsayawan lugar na kuransa at tawagahan nga kung kinahangalisto ka dali akay masunod pa sa pamapasok-pasok at tunang tingakan ayaw pinapakita ng anak kaya mga urat ulawan mahimos na hindi kahigayon dahil mag-hinay-hinay ka pa basta nakaupunahan ka ayaw ko sa nangyaring lumulong mga kalarasan sangkay ayaw paunin para diri ka maalbansik kakaragan imong ibayan kundi matuman at yung karoyan sa kamay oras pa di kami kumakalulang ka tirahin paliguro-liguro ayaw pang maurgi. This is Arteche Town Fiesta 2024. Arteche Eastern Samar, Waray TV. Subscribe. Ay ano na dili kaman haangko nagsiri kahato na ako na kanibihilo maon ay ano nagdala at pagbukahan na iba naman
Governor Maricar Gutesa. Inotro ko si Rinty Mayor at tanan nga proceed siton aton kita yan ang gabi ini nga tanan para nga to simbahan. Sita nga mayor ina ni pamugo pito naton nga patronan. Ang masayaw yan na wala iba kundi Honorable Menlo Nicart and Mayor Hansan Policarpo nga papadisan ni Honorable Marisa Dalit SB member dinhi iton Marigon nga bungtuhan Arteche.